Hello guys, general cleaning tayo ng PC. Pag nag general cleaning kayo ng PC, kailangan baklas lahat tulad nito. Ayan, kita niyo yung mga alikabok, kapal. Ayan, baklas lahat yan, lahat lilinisan. Ayan, mamaya makikita niyo malinis yan, tanggal lahat yan. Yung kabilang side, ayun yung kabilang side, makikita niyo mga alikabok. Mamaya lilinisin natin yan, papakita ko sa inyo. Ang ginagawa ko naman dito, since sobrang dumi nito, ayan, makikita nyo puro dumi. Ang ginagawa ko dyan, nilalaban ko tong itong filter nya. Ayan, nilalaban ko yan. So hindi ko may papakita, pero lalaban ko, pati ito babasain ko para luminis. Mamaya makikita nyo, tapos na. Dapat ganito, close up mo, tanggalin nyo muna yung alikabok. So ayan na yung nilinis natin na computer set. So tayong tools, pambugalan ng hangin, at saka punas-punas lang. Ang kagandahan na ito, binaklas natin lahat. Yung processor, yan, baklas lahat yan. Saka yung mga panya, ang dumi na ng heatsink panya, kaya nilaban natin. Makikita nyo malinis na malinis siya ngayon, wala lahat ng alikabok. Ayan. Okay, next naman, titingnan nyo yung processor kung tuyo na yung thermal paste nya. Pag tuyo na, pwede nyo palitan. Tulad nito, tuyo na siya, halos konti na lang din, papalitan na natin yan. So kung walang kayo ng tuyong basahan or cotton, then ipunas nyo. Ayan. And then gagamit tayo ng thermal paste. Ang paglagay sa gitna lang, then konti lang. Ayan. Medyo madami pa nga yan, pero okay na yan. Next, ilagay na natin itong heatsink pan nya.
Ayan. So, okay na tayo. Okay na tayo sa CPU pan. Ito na yung finished product natin. So, malinis na lahat yan. Na-install na natin yung board. Okay na. Itatap na lang natin yung mga connection niya. So, ito na yung finished product natin. Na-install na natin lahat. So, ayan na yung CPU. System unit natin. Ayan, nakita nyo, malinis na. Wala nang alikabok. So, hindi ko na tinanggal yung plastic. Kasi, okay pa naman. So, yun lang guys. Thanks for watching.